Magandang araw! Magandang araw, Purple Princess. Ano ba ngayong Hoy. BTS? Yes! Army! Alam ng mga anak ko yan. Ang mga anak ko saan mang mundo. Tayo ay dynamite. Mukhang healthy yata ang nakikita ko sa tabi mo ngayon. Anong lulutuin natin ngayon? Huwag tayong magpaligoy-ligoy pa. Tayo ay magluluto ng bahay kubo, as in pinakbet. First time yata magluto ng vegetable. Oo, para naman medyo lumakas-lakas ang ating mga katawan at na makapagsayaw tayo. Pero napakadali lang ito, di ba? Siyempre, oo. Isang gisa lang yan at isalpak lahat. Maya-maya, kakain na tayo. Kaya hindi ako gugutumin ngayon. Ito na ang main ingredients natin as follows. Talong, okra, sitaw, kalabasa, ampalaya, at sili. Wala tayong siling haba, kaya ito lang. Pero, maanghang yan. Jalapeno yata ito eh. Serrano! Lalagyan natin ng bawang, sibuyas, kamatis, best friend ko, oink oink, baboy, hipon. Ang hipon ko, talop na siya. Pero nasa sa inyo yan, kung gusto nyo yung may ulo, yung buo, yung merong pang balat, masarap din yun dahil lalasa dun sa ating gulay. Pero, tama na ito sa amin kasi para medyo meron lang presentasyon. Kaya syempre, hindi siya magiging pinakbet kung wala tayong shrimp paste. Hindi na tayo mag-aasin. Hindi na tayo maglalagay pa ng mga pampasarap. Kasi nandito na ang pampasarap natin. Kaya wala tayong masyadong meat. Ito lang okay na eh. Miski na nga wala yung baboy at saka yung hipon. Sa probinsya, ito lang ang nilalagay. Approved na. Magsisimula na tayo. Pero hinahanap ko yung sando ko. Hindi ko makita kanina pa. Ay, ito yata. Ito yata. Nandiyan ba? Ayan no, nasa tinga nyo. O sige, bayaan mo na lang siya dumisplay. Excuse siya ngayong araw neto. Ito na muna gagamitin ko. O sige, buksan na natin ang ating kala nang makapag-umpisa na tayo. Painitin muna natin. Bayaan mo siyang sumiklab sa apoy. Ito lang kilikili mo sa hot weather. Lalagyan na natin ng mantika. Konti lang kasi pagmamantikain natin ang ating babi. At saka konti lang na sip-sip na lang sa aking kagabi. Lalagay ko na ang ating oink-oink. Medyo pagmamantikain natin siya ng konti. Mga 10 minutes siguro, ganyan, mula nung umpisa tayo. Basta makikita nyo naman, nagbabagong kulay ng ating oink-oink. Tip! Habang inaantay natin magmantika yung baboy at maluto, sasabihin ko ito. Ang pinakbet, pwede nyo rin siyang gawing ginataan. Lagyan ng coconut milk o gata ng nyug. Parehong-pareho ang ingredients nun. Lagyan lang ng gata. Ginataan na! Ready nang ilagay ang ating hipon. Tayo muna natin siya mag-pink ng konti o mag-orange ng konti. Halu ulit. Huwag kayong magsasawang haluin kasi yan ang ikasasarap ng ating luto. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating bawang. Tabi lang natin siya sa tabi. Bawang. Ngayon, ilagay na natin yung ating bawang. Kailangan mag-antay lang tayo ng konti. Tsaga-tsaga. Sibuyas. Siyempre, halo. Yan, kahiwa-hiwalay na ang ating sibuyas. Pwede nyo rin tanggalin itong mga meat dito sa tabi. Pero siyempre, pagsasama-samahan nyo rin naman yan mamaya. Shortness of time. Then, ang ating kamatis. Madali naman maluto tingnan mo. Ang kamatis, nag-iiba na rin ang kulay. Kasi maluluto rin yan ang sabaw mamaya. Sabay ng gulay. Yung iba nga talagang gusto lang buo yung kamatis huli nilang nilalagay. Pero gusto ko kasi mag-flavorful ang ating sabaw. Ngayon, pwede na natin siyang haluin. Yan. Antayin lang muna natin siyang sandali. At pagkatapos, ilalagay na natin ang ating ginisang bagong. Lalagay na natin ang ating bagong. Ang pinaka-importanting sarap. Yan. Sa 3 teaspoon. Okay? Pabayaan lang muna natin siya sandali. Sandali lang yan kasi yung binili kong bagong, ginisa na yung nasa bote. Kaya hindi na tayo kailangan pang mag-antay ng matagal. Ito ang tanong na I'm sure natatanungin nila. Pwede ka bang gumamit ng bagoong na yung raw? Oo naman. Kaya lang medyo matagal kasi kailangan talaga siyang lutuin mo. Anong brand ng bagoong gusto nyong gamitin? Ito ang gusto ko Pacific Island brand. Yan lagi ginagamit natin. Flavorful siya talaga. Tsaka masarap, malasa. Ngayon ilalagyan natin siya na mga 1 cup of water muna.
Antayin lang muna natin siya mag-boil ng mga 10 minutes para yung lasa niya magsama-sama bago natin ilagay ang ating mga gulay. Ready na ba kayo? Ilalagay na natin ating kalabasa. Yun ang una natin ilalagay. Kasi yun ang pinakamatagal lumambot. At saka ang sitaw. Ito, nahugasan na ito ni Apple kanina. Ang aking assistant dahil off niya ngayon. Haluin para pumailalim ang ating kalabasa. Tingnan nyo kulay, oh. Ang ganda, di ba? Nagiging ano na siya, colorful. Tayin lang muna natin mga 10 minutes siguro, ha? Porkit sa kawa tayo nagluluto, medyo matagal siyang maluto kasi wala siyang cover. Pero gusto ko lang kasing makita nyo ng maayos para doon kami, dito ako nagluluto sa kawa. Pero kung may takip ang inyong kaldero o lutuan, mas madali yun. Kaya lang ha, medyo magtutubig ng marami. Tiyaga lang, mag-antay, dahil pag nag-antay ka, gaganda ka. Tip! Tungkol sa ating vegetables, mas masarap yung kainin pagka medyo crunchy. Yung bang medyo lumalaban-laban ka ng konti. Pero kung gusto niya naman ng talagang lutong-luto o mushy, nasa sa inyo yan. Kasi yung iba talagang gusto malambot na malambot ang kanilang gulay. Kasi ang vegetables, nature's plant yan. Pwede niyong kainin ng raw. Pwede niyong kainin ng half cook. Nasa sa inyo na yan ang mga tiyan nyo. Oh, ito na. Ready na, ha? Hahaluin muna natin at pagkatapos ilalagay na natin ang lahat ng gulay na natira. Oh. Ang ating okra, syempre. Ang ating talong. At ang ating ampalaya. Ampalaya, bitter melon. Ang ating sili. I love you, Patluyan. Haluin natin maigi. Naku, sino yun? Ang bango. Kain po. Patatawarin po. 500 pesos isa. Nung mga bata kami, libre lang yan pag may nangingi. Ang laki-laki mo na eh. Umalis ka dyan bago ako kumawag ng barangay. Haluin natin ulit. Talagang pagsasama-samahin natin siya at ang sabaw na masarap para masaganang pagkain tayo. Pwede ka pa mag-add ng soup. Oo, parang gusto ko nga dagdagan ng konti. O sige, dagdag ng tayo. konti. Halu-haluin muna natin ulit. Tapos magantay lang tayo ng mga a few more minutes. Mga 10 to 15 minutes. Pwede na. Di ba sinabi ko kanina sa kawa ako magluluto just to please the viewers. Para maging masarap ang tingin nila. Pero, give up na ako. Tinakbang ko na para madali tayo. Ang liit-liit. Yan lang ang nakita ko eh. Okay na yan. Makakaraos din yan. Para-paraan lang yan. Kailangan na tayo mag-invest sa may takip. O kaya bumili tayo ng takip. Ang hirap kasi umanap dito. Kaya nga, takip lang ano. Si Oliver kaya takip mo. Ayoko! 10 to 15 minutes lang bago tayo kumain. Luto na ang ating pakbet. Ready na naman tayo sa lamesa. Nakasandok na ang aking kanin. Ito na lang ang sasandokin ko. Pero, bago ang lahat, maiba tayo. Hindi ko lalagay ang kawa ngayon sa lamesa. May presentasyon tayo ngayon. Native. Dito tayo maglalagay ng ating pakbet. Sandokin na natin. Para tayo nasa probinsya talaga. Kahit hindi mo na ayusin ang hipon at baboy, talagang marami. Lumalabas siya. Oh. Luto na! Parang sanggol ko, lumawas na. Siyempre, handa na tayong tikman. Oh, tingnan nyo naman. Talagang mukhang napakasarap niya, di ba? Oh, sino hindi magugutom dyan? Kukuha na tayo ng matikman. Oh, ayan. Mukhang talagang kasarap-sarap tignan ang aking niluto. Ayan. Hahaluin natin ang ating gulay. Sentensyahan natin ang shrimp. Shrimp muna kasi malaki eh. Oh. Ano ba? Is it too hard? No, may balat oh. Ay, may balat. Yung pork naman ang titikman ko, ha?
Oh, tingnan nyo yung pagkakahiwa ko sa squash, oh. Meron siyang tenderness, meron siyang pagka-crunchy. Hindi siya mushy. Yun ang masarap kainin. Oh, ngayon, makakain na tayo ulit. Okra talong naman. Are healthy. Ayan, ha? Healthy siya dahil sa mga gulay natin. Pero may konti pa rin pagkakasala dahil sa aking oink-oink. At saka sa shrimp. Success! Nakapagluto na naman tayo ng masarap na ulam. Pakbet! O nga pala, don't forget, like, comments, and subscribe. Idiots! O sige, at ipag-heli ko pa yung mga baby ko sa tiyan ko.